What's up mga kapatid? So ngayon guys, itong video na to, marami ang nag-request, marami ang gustong gawin ko to. Actually guys, nagdadalawang isip akong gawin to kasi guys, baka maging mayabang yung dating ko. Pero guys, naisip ko rin na pwedeng maging inspirasyon sa inyo to at gusto kong ikwento sa inyo ng maayos na paano tayo nagkaroon ng ganito guys na setup from the start, okay? So nag-umpisa ba tayo guys na ganito na agad yung PC ko and everything. So gusto ko kayong bigyan ng idea. Gusto ko lang din sa inyo mga kapatid natin ipakita kung magkano lang inabot na itong setup ko ngayon guys. Kung saan lahat nagmula ang mga bagay-bagay na to. Yun ang ating mga ipapakita sa inyo ngayon. Naghahanap ka ba ng mga stream graphics or mga stream design para mag-step up ang iyong live streaming? Para magkaroon ka ng mga animated background, animated overlay, any animated and sound panel mga kapatid lang lahat ay high quality. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creator at mga streamers. So simple lang, search mo lang ang overlay and madadirect ka na sa window na to at ipapakita na sa'yo ng Own.tv ang mga meron silang design. Lahat ng yan is high quality at animated. At hindi lang yan, meron din sila mga sound alert, webcam overlay, stinger or scene transition, anything na kailangan mo sa iyong live streaming layout or design ay nandito sa Own.tv. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. Pero mas recommended na bilhin ninyo ang package dahil kompleto na to. Meron na kayong new panels with a new high quality sound alerts, scene transition, and mga animated overlay like animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated ending banner. So ang lahat ng yan guys, it's lahat animated at talagang high quality resolution yan. So simple lang pumunta dyan mga kapatid, lalabas dyan sa screen www.own.gg/boss_Lucio or nasa description box. So mga kapatid natin, lahat ng bibili nyo dyan ay pwede pang magkaroon ng 50% discount once na i-apply ninyo sa inyong mga coupon code ang word na Lucio. So importante yun mga kapatid para maka-discount kayo ng 50% off dahil yung mga premium design dito ay umaabot ng 2,000 pesos. Yun na po yung package. Pero again, if gamitin nyo po yung coupon code na Lucio, magiging almost 1,000 pesos na lang siya. Sulit, di ba? Naka 50% off ka na, gumanda pa ang live streaming mo. So mga kapatid natin, may vlog na ako nito guys nung binuo ko tong gaming setup ko or yung bago kong desktop na table. Kung paano ko ginawa ito, kung paano naging white yung mga black, okay, pininturahan ko. Meron akong vlog niyan guys. Yan, panoorin nyo po yung mga kapatid natin, my dream setup. So guys, dito ang kinaibahan nito dun sa video na to, magbibigay ako ng storyline and then ipapakita ko sa inyo guys kung magkano siya, okay, nung nabili ko, okay? At saan galing yung pinambili ko doon? Galing ba yun sa bigay ng nanay sa akin? Regalo ba sa akin? Or ano ba mga kapatid natin? Or katas ng live streaming natin ng lahat ng to. So tara, umpisahan na natin. So mga kapatid natin, ito yung ating gaming setup. Ito na makita nyo guys dito, dual monitor setup. So ang dami ko nang naging klaseng setup ng PC. Nagtatlong monitor na ako. So ito yung tatlo kong monitor dati, ganyan yung setup natin dati. So basta guys, simulat sa pool nag-umpisa na ako ng multiple monitor yung ginagamit ko kasi nga mahirap po mag-stream nang hindi dalawa ang monitor or tatlo. And mga kapatid natin, nag-umpisa ba ako sa mga mamahaling monitor? Nope mga kapatid natin. Ang ating monitor dati guys, ito. Makita nyo dyan yung picture. Makita nyo naman napakalitang monitor at sobrang luma. At yung isa dyan ay TV pa. And kung makita nyo guys, yan ang ating streaming setup dati no nag-uumpisa pa lang tayo. So ngayon mga kapatid natin, this dual monitor na to mga kapatid. This is the bezel, 34 inches guys na ultra wide. So nabili ko lang to sa Lazada guys. It's around 16,000 pesos. So mura na siya guys at napakaganda ng quality niya. Yung nasa taas naman mga kapatid natin, it's a viewpoint 24 inches na IPS guys na may 75 Hz at 4,000 pesos ang halaga niyan. Ito pong nasa taas mga kapatid, ito pa rin po yung dati kong monitor. Kasi guys, hindi naman ako ganun kagastos. Kung umaandar pa mga kapatid natin, hindi ko naman ganun pinapalitan. So sa monitor pa lang natin ngayon guys, umabot na tayo dito guys, nang sabihin na natin 20,000 pesos kasi 16 and then 4,000. Ngayon yon. Pero guys again, kagaya dati, ito lang po ang nag-umpisa
nag-umpisa ako. And guys, ito ay katas ng ating pagla-livestream. So, nabili ko to katas ng live streaming. So, galing yan sa mga kinita natin sa stars, sa sahod, sa FB. Punta naman tayo sa ating microphone. Okay, ang aking microphone guys, this is the Boya BYM1000. Okay, this microphone mga kapatid natin ay sobrang gustong-gusto ko to ngayon. Okay, marami akong gustong microphone kaso guys, hindi sila ganun kamura ang mamahal. So, ang first microphone ni Boss Lucio, it's BM800. So, 2 years akong naka BM800. By the way guys, siguro magwa 1 year pa lang ako. November guys, November. Pagdating ng November 2021, 1 year pa lang ako guys na gumagamit na itong Boya. So, alam nyo naman yung BM800 guys, marami akong tutorial yan guys kung paano ko napagana ng maayos yan dyan. Kasi nga, 2 years ako naka BM800. So, ang price na ito mga kapatid natin, it's 3,500 pesos. And kung makikita nyo yung gamit nating mic stand dito, mahaba siya at kulay puti. Ang damit ko naman dito guys, it's a Boomy mic arm. Meron na po akong vlog niyan guys, and check nyo mga kapatid natin yung Boomy mic arm. Or ayan yung thumbnail mga kapatid natin ng Boomy mic arm. Ang presyo nito, it's 2,500. Again guys, bago lang itong mic arm na to kasi ang ginagamit ko lang na mic arm dati, it's yung sa BM800. Yung kulay black na malambot na maliit. So, ang mga ito mga kapatid natin ay also katas ng ating stars. Okay, nabili ko ito guys. Naalala ko, katas to ng stars natin. Ito guys, katas ng stars ito mga kapatid. So, hindi pa doon mga kapatid natin natatapos yung ating audio dahil meron tayong audio interface na ginagamit. To ang M-Audio mga kapatid natin na solo track. So, dito mga kapatid natin nakakabit sa ilalim ng table ko yung aking audio interface, and then this is my XLR papunta doon guys sa ating microphone. So, guys, ito is nagkakahalaga ng 3,300 pesos. Okay, this is mayroon siyang phantom power para mas lalong ma-boost yung ating mga condenser mic. So, dati mga kapatid natin, phantom power lang ang ginagamit ko kasi nga hindi pa naman kayang bumili ng mga ganyang audio interface. So, yung phantom power mga kapatid natin, yan ang combination ko sa aking BM800. That's why guys, maganda pa rin yung audio ng mic natin kahit po naka BM800 lang tayo kasi nga I'm using the phantom power. So, punta tayo sa mga ilaw ko guys. Dalawang ilaw yan. It's a LED panel. So, ang presyo niyan guys, it's 2,000 pesos ang isa. May kasama na siyang stand. Okay guys, 2,000 pesos mga kapatid natin yan. So, 4,000 equivalent. So, dati mga kapatid, hindi naman din ako kayang bumili ng mga ganyan. Ang gamit ko lang po guys is ring light at ang ordinary bulb. So, guys, yun lang po yung ginamit ko around 1 year guys. Inayos ko lang. Nilagyan ko ng tissue as a diffuser mga kapatid natin para hindi masyadong harsh yung ilaw sa balat, para hindi siya ganun kapangit sa ating video quality. So, guys, ito medyo expensive na siya, and then mga kapatid natin, ganun pa rin. Yan naman ang ginagamit ko sa aking mga videos, sa live streaming, guys, yung ilaw na yan. So, ito naman mga kapatid natin ang ating Elgato Stream Deck. So, ginagamit ko siya for my streaming, for my editing, guys, lahat nagagamit ko yan sa lahat ng mga klase na ginagawa ko dito sa ating PC. Okay? OBS, nandyan, sound effects, okay, nandyan lahat. So, dati mga kapatid natin, wala akong ganyan. Hindi ko kayang bumili ng Elgato Stream Deck. Kasi nga mga kapatid natin, mahal, okay? Ang presyo niyan guys, nung binili ko, it's 7,500 pesos. Dati guys, ang gamit ko lang ng mga hotkey or macro key is yung keyboard lang. So, ngayon, nakaipon ako ng papano, and then, ayan ang ating binili. Okay? Hindi po katas ng streaming yung Stream Deck na yan. Katas po yan ng motor ni Boss Lucio. Binenta ko po yung motor ko at isa yan sa mga nabili ko doon sa pagbenta sa motor ko guys, the Stream Deck. Kasama sa mga nabili ko nung nabenta ko yung motor ko guys, this headphone. This is the SteelSeries RTX 3. Nabili ko to ng around 5,500 sa Data Blitz dyan sa may Robinson Magnolia. Dati mga kapatid natin, hindi ko rin afford bumili ng gantong headset kasi nga mga kapatid natin, ang gamit ko lang dati it's yung Fantech na 6,600 pesos at sa Captain 7.1 ng Fantech guys. Okay, yun ang aking headphone for 2 years guys. Okay, 2 years. Saka lang ako nakabili ng gantong headphone na maganda na wireless. So punta naman tayo sa ating speaker guys. Ito yung pinakamagandang kwento dito kasi itong speaker na to mga kapatid natin, bago-bago lang din to kumpara dun sa pinakaginagamit ko dati. This is the Logitech Z200 mga kapatid. Dalawa yan, Z200. So, ang presyo niyan guys is nabili ko sa Amazon yan ng 4,500. Ngayon mga kapatid natin, 3,500 na lang yan pag bibili nyo. Kasi guys, nung binili ko yan, as in bagong labas lang siya. Or hindi naman sa totaling bagong labas. Sobrang ang dami naghahanap sa kanya. Kaya medyo mahal siya. At nabili ko pa yan sa Amazon, hindi sa Lazada. So, nagantay pa ako ng 2 weeks bago ko nakuha yan. So, guys, ito yung kwento dyan. Kasi dati yung gamit ko pong speaker is yung nabibili lang po sa Recto. 2.5 years ko pong gamit yung nabili kong speaker with subwoofer sa Recto. Actually, hindi pa nga akong bumili nun. Sa kapatid ko yun, kinuha ko lang. At hindi na niya nakuha sa akin. Presyo nun guys is 600 pesos sa Raon. Dun sa may malapit sa boundary ng Recto nga tsaka ng Raon guys. Dun nabili yun. Murang-mura lang. At guys, sobrang solid lang
nun, kinagat lang ng daga kaya naputol and then napilitan akong bumili na ng bagong speaker. So mga kapatid natin, itong keyboard natin kasama ito sa mga katas sa streaming natin. Katas to ng stars, yung keyboard na yan. So ang presyo nito mga kapatid natin hindi ko na ganun matandaan pero it's around 3,500 to 4,000 pesos. So sabihin na natin sarado 4,000 pesos guys. This is the CK350 version 2 mga kapatid. May kasama pong wrist rest. Ito mga kapatid natin, kasama rin po sa katas ng pagbenta ng motor, okay? Itong Logitech G502. Maniwala kayo sa hindi mga kapatid natin. Itong mouse na to, kaya po isa to sa mga nabili ko nung nabenta ko yung motor ko. Kasi mga kapatid, yung gamit ko pong mouse, simula nung nag-uumpisa ako guys, kahit na naging partner na ako, hindi ko po ma-afford bumili ng mga magagandang mouse, okay? Lalo na pa nag-gaming ako guys, ang gamit ko lang ordinaryong mouse. Gustong gusto ko talaga tong Logitech G502. At ito guys, nabili ko tong mouse na to and then, yun, wala lang, hindi ko talaga siya binibenta. Talagang isa yan sa mga dream mouse ko. Ito nga gamit ko sa aking pag-i-edit or sa aking productivity. This is the Logitech MX Master 2S, okay? Ang presyo nito guys, it's around 4,500 pesos, okay? Medyo may kamahalan nito mga kapatid. Pero okay lang kasi bumagay ito sa setup ko at maganda talaga to pang edit. Ito namang Logitech G502 natin, guys, nabili ko to guys, medyo kamahalan pa niya nung panahon na yon. It's around 4,800 ata guys, so 4,500. Nung nabili ko to guys, last 1 year, 1 year na guys. Sobrang mahal niya pa nung nabili ko siya. Pero ngayon guys, around 3,000 pesos na lang siya. Tapos po mga kapatid, itong iPad na to, iPad 7 Gen. Okay, ang gamit ko lang dati guys, it's my phone. And then guys, napansin ko kasi na nasisira yung phone ko guys kasi laspag na for the live streaming. So guys, naisipan ko nga bumili ng iPad. Ito po ay katas din nung pagbenta ko ng motor, okay? Hindi to katas ng live streaming kasi guys, may motor na po talaga ako, hindi pa ako nagla-live stream. So guys, nung pandemic, nabenta natin yung motor natin. Ito yung mga naging katas niya guys. So hindi natin masasabing yung motor, it's katas ng live streaming to. So ito guys, katas ito ng motor ko, okay? So nabili ko to mga kapatid natin sa Green Hills, around 21,000 niya. It's a 128 guys, and basta yon, hindi ko na matandaan yung buong specs na itong iPad 7 Gen. And then mga kapatid, syempre guys, itong table na to guys, this is the table mula sa Stance Philippines. Sabi ko nga sa inyo mga kapatid natin, this table, it's nag-elevate siya, syempre mga kapatid, at bumababa din siya. So ipapakita ko sa inyo mga kapatid. So pag pinindot ko po yung number 2, tataas po yan mga kapatid. So makita nyo guys, tumataas siya. So, yan po yung ating table. So, ngayon mga kapatid, kita nyo na malapit na sa kisame yung ating monitor. So, pag pinindot ko naman po yung 1, babalik naman po siya doon sa pwesto kung saan ko po siya sinet. So, mga kapatid natin, ngayon lang din ako nakabili ng ganyang table. Okay? Dati, hindi ko po afford yan. This is table mga kapatid, it's a custom. Ang original price na ito mga kapatid natin, pag yung original size din yung binili nyo sa Stance Philippines, it's around 23,500 pesos. Dahil this table is custom, dahil pamansin niyo guys, mahaba talaga siya. Okay, umabot ito guys ng 26,000 pesos. Okay, itong table na to mula sa Stance Philippines, and then binawasan nila tayo ng 1,000 pesos kasi nga content creator tayo, discount, and total of 25,000 pesos na lang itong table na to. Pero guys, again, nagumpisa ako sa table na laging plywood lang po ang ginagamit ko. Okay, lagi akong gumagawa ng DIY table ko, and kung mapapanood yung mga dati kong vlog, ginagawa ko po talaga ang paraan para magkaroon ako ng magandang table sa pamamagitan lang guys kung magkano ang budget ko. So ngayon guys, I'm so happy at nakabili na ako ng maayos na table at sobrang stable. Talagang table talaga, okay? So mga kapatid natin, next natin syempre itong ating napakawalang yang PC. Okay, nakita niyo naman yung ating PC. That's my dream PC. It's a white build mula sa Lian Li. Okay, napakaangas, di ba? So mga kapatid natin, yung PC na yan, meron na po akong vlog niyan kung paano ko binuo niyan. So guys, it's a total 140k na PC. Pero sa totoo lang guys, kaya lang naman naging 140k yan kasi marami akong kakilala. Kung kayo ang bibili niyan guys at kukunin nyo po yung specs nito guys, aabutin po kayo ng around 170,000 pesos. So may mga discount lang ako sa mga kumpanya na kakilala ko, kaya po nakakamura tayo. So itong PC na to mga kapatid natin, katas yan ng ating stars, okay, at ng sweldo ng FB. Combination yan guys na 2 buwan ng sweldo ko sa FB at guys ng 1 buwan ng stars natin, okay? And ang last but not the list natin, itong gamit kong camera ngayon, okay, na ginagamit ko rin na webcam ko at wala na po yung aking Logitech at this the Sony A6400. Ito yung gamit natin pang vlog, ito po yung gamit kong pang live stream. So itong lens na to mga kapatid natin, katas ito ng stars.
Okay? Ang nagbigay nito guys is si John Dionisio, mga kapatid natin. Maraming salamat sa iyo. Talagang nagulat ako, binigay niya talaga guys literal yung pambili nito ng camera guys. As in, maraming salamat sa kanya sa supporter natin yon. Sana pare nanonood ka pa rin sa akin, namimiss na kita. Sobrang thank you kasi nabili ko tong dream camera ko. So umabot po itong camera na ito mga kapatid natin ng around 80,000 pesos. So itong camera guys, bakit umabot ng 80,000 pesos? Nabili ko po yung mismong body ng camera natin na 55,000 pesos. So yung lens natin, it's a Sigma 16mm. It's umabot siya ng 20,000 pesos. And then mga kapatid, mga accessories and everything, okay, umabot po ng sabihin natin mga 5,000 pesos. And then mga kapatid natin, a captured card para magamit natin siya sa live streaming mga kapatid. That's the Elgato Camlink at sabihin na natin around 8,000 pesos. So sarado 80,000 pesos silang lahat para magamit natin for our live streaming. So yan lahat ang umabot na total ng ating setup guys. Again, yung nandito pa lang sa table yan ha, lahat na nandito sa table ko at yung ginagamit ko for the live streaming. So wala pa po mga kapatid natin yung mga nandito, wala pa po yung mga nandyan sa likod and everything guys na nandito sa room natin, wala pa po lahat yan. Ang sinabi ko lang po guys, it's this table pa lang. So guys, ayan, pinagbigyan ko na kayo. Maraming humihiling para magka-idea na sila kung gusto nila ng gantong setup, magkano ang aabutin. Okay, this table. So mga kapatid natin, hindi po ako nagyayabang. Gusto ko lang po sanang ma-inspire kayo, na gusto ko lang ipakita sa inyo mga kapatid natin na hindi lahat ng streamer kailangan merong million views, merong maraming views mga kapatid, merong maraming viewers guys. Okay, kilala nyo naman si Boss Lucio mga kapatid, hindi naman ako maraming viewers. Minsan marami, minsan onte, minsan nga walang nanonood kay Boss Lucio. Pero mga kapatid, bakit ako nakapag-invest ng ganito? Bakit ako nagkakaroon ng ganito sa live streaming guys? Okay, alam nyo na ang sagot. Dahil yon sa aking pagpupursige, dahil yon sa aking mga goal, dahil yon syempre mga kapatid natin na masaya ako sa ginagawa ko, yung passion ko mga kapatid nandoon, yun yung gusto kong makita ninyo mga kapatid natin, na huwag kayong mag-i-stay sa viewers. And then pag wala kayong viewers mga kapatid, malulungkot kayo, masisira yung mood nyo, masisira yung goal ninyo. Guys, tapos na ang pangarap mo once na tumigil ka sa mundong ito guys. Okay? Hindi mo na makikita yung mga susunod na mangyayari sa'yo sa buhay mo dito sa industry na to pag huminto ka, idol. Ako mga kapatid, inaamin ko sa inyo, sino ba naman ang ayaw magkaroon ng maraming viewers? Gusto ko rin po noon mga kapatid. Pero nga mga kapatid, hindi naman lahat nagkakaroon ng maraming viewers. So, paano naman yung walang viewers or walang masyado nga maraming fanbase? Titigil na lang? Stop na lang? No mga kapatid natin. Guys, tuloy-tuloy lang kayo. And like what I said, guys, darating din ang time ng bawat isa sa atin. And ayun, gusto ko lang kayo talagang ma-inspire. Si Boss Lucio nga hindi naman ganun kalaki yung viewership. Nagagawa niyang tumulong sa ibang tao. Nabibili niya yung gusto niya. Napapaganda niya yung gaming room niya. Nakakabili siya ng PC. Pero, kung titignan natin, hindi naman ganun kataas ang viewership niya. Paano niya nagagawa yun? Ang sikreto mga kapatid is mag-pray, maging masipag mga kapatid at mag-stay sa goal, okay? Sabi nga ni Rendon, focus lang, pero wag mo iwanan ang pamilya mo, okay? Ang akin lang doon guys, wag nyo iwanan ang pamilya ninyo. Pwede nyo naman silang iisang tabi lang mga kapatid. Iba yung iwan sa isang tabi nyo lang sila dahil pinipigilan nila kayo sa pangarap ninyo. Focus lang kayo guys, tama naman yun, focus lang kayo. And then that's it mga kapatid natin, mararating nyo yung gusto ninyong marating kung tutuloy-tuloy nyo yung ginagawa ninyo, okay? So yun lang naman mga kapatid natin tong video na to guys. Maraming salamat sa inyo at ayan na, pinagbigyan ko na kayo. So pwede nyo ring i-flex mga kapatid natin or gawa rin kayo ng video kung gusto nyo, and then magko-comment ako, itag nyo ako, magko-comment ako doon kung magkano na yung gaming table nyo. So yun lang guys, kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again mga kapatid, I'm Luis Teves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!